Isang migratory heron ang nakaligtas matapos mamataan sa CCTV na tinatarget ng tirador sa Abacan Creek sa Angeles City. Ayon sa Angeles City Command Center, namataan sa regular na CCTV monitoring ang dalawang lalaki kabilang ang isang menor de edad na gumagamit ng tirador upang hulihin ang ibon. Agad na nakipag-ugnayan ng Command Center sa Angeles City Traffic Development Office o ACTDO na nagsagawa ng agarang aksyon sa insidente. Na-turn over ang ibon sa City Veterinary Office para sa pagsusuri at gamutan. Binigyan ito ng antibiotic, anti-inflammatory at vitamin supplement habang patuloy na minomonitor ang kondisyon nito. Nananawagan naman ng LGU sa publiko na huwag manghuli o manakit ng wildlife at agad na i-report sa mga otoridad ang anumang insidenteng maaaring makapinsala sa mga hayop. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.